So, andito tayo ngayon sa SM City, Manila. Papasukin natin. Ayan. Itong entrance ng SM Manila. SM Manila. So, sige. Tignan natin kung anong meron sa entrance. Papasok na tayo. Papakita ko itong aking vaccine card. SM City, Manila. Matagal din tayong hindi nakapasyal dito sa SM Manila. Ngayon, makikita natin kung ano ba kaluwag ngayon ang SM Manila at okay na ba ang lahat. Okay, so ito ang Starbucks. Kitang-kita mo ito once na pumasok pa dito sa mismong entrance ng SM Manila. Pwede ng Jollibee nila. So bali ito yung sa first floor, National Bookstore, Tokyo. Okay, diyan tayo nang galing kanina. So, try muna nating tingnan dito sa may first floor. Although mamaya bababa tayo, akyat ganon. Shop sa kasya ito. Greenwich Ideal Vision Center, body shop. Ito ang department store. So dito sa bungad niya makikita mo ang bentahan ng mga relo. Yung overlooking yung ground floor kasi is food court diyan sa Bandrayan. So try nating bumaba mamaya para makita din natin kung gaano kalawak yung sa food court nila dito sa SM Manila. Regata. So, Wendy's. Meron din sila Wendy's. McDo. May mga sale ngayon kasi Women's Day and Women's World ang meron dito Ito kasi sa banda rito, pwede rin pumasok. Ayan. Kaya lang, kalimitan dun sa may entrance talaga. Penny Roller. Savory. Ito, yung sinasabi ko na pwedeng pumasok Bababa tayo. Tingnan natin sa baba. Ito yung pababa na food court nila. Natin kung anong meron dito sa baba. Aside from food court, pa rin yung dating pilihan ng mga cellphone, jets, this warehouse, Iberzone. Kung gusto ninyong bumili dito ng cellphone, marami kayong mabibili dito. Lang doon, sa banda doon, sa dulo. Marami. Hindi pa nating puntahan doon, kaya lang medyo malayo-layo na rin. Pero at least may idea kayo kung ano pang makikita ninyo doon sa banda doon. Yan. So gusto ko na lang tingnan yung sa malapit sa food court. Pero dito, definitely may Samsung store sila tsaka iStudio. Vivo din dyan. Napasok ako dito sa support. Hindi namang mag-ikot-ikot dito kung wala kayong masyadong ginagawa. Ayun, malamig siyempre. Dito na lang. Shopping, dito kayo sa part na to ng SM Manila. So sa ground floor to and then kung makikita ninyo dito sa portion na to, ito na yung parang tagusan ng nakita natin kanina na food court. Kung pagpipilian dyan sa food court, ganyan lang. So may mga sige, thank you. Bawal daw dito mag-video. Nasabihan ako na bawal mag-video. Ewan ko kung bakit. Paakyat ako ngayon from ground floor. Paakyat. Second floor na tayo. Kanina, di ba, galing ako sa may parte ng ground floor. Second floor pa rin ako. Tuloy akong maglalakad pa rin. At titignan natin hanggang dun sa dulo kung anong meron dito sa second floor. May mga pagbabago ba? Yun pa rin yung dati, no?
Ito ang Ace Hardware. Ayan. Pwede naman sa Ace Hardware. Mga gustong bumili ng mga kung ano-anong gadgets at gamit. Sige, busy ang lahat. Going to third floor. So far. Ako. So, nandito na tayo sa third floor, ano. Dito may tindahan dito ng surplus. Lumaki yung sa surplus, ano. Dito pa rin ang oxygen. Hindi pa masyadong matao ngayon dito sa SM Manila. Baka mamaya, no? Pagka medyo tumatanghali ganon. Third floor pa rin po tayo. So, her bench. Daming stalls dito. Dito, Boops. Lee, ganon. Ito rin ang Levi's. Yan, may mga kainan dito. Everything Cheese de Ale. Ayan. Levi's. Andito ang Sport Central. Adidas. May kids zone. Kid venue. Dun sa banda to. Ayan. Ikot-ikot lang. Tuloy lang tayo, ano. Ayan. Sa may part ng... Ito yung third floor eh. Ayan. Third floor. So ngayon, fourth floor na po tayo. Dito corner... Safari. Andito nga ang cinema. Ayan. Tignan natin kung anong palabas ngayon. Uncharted. Yan. So, Ambulance sa Cinema 1. Turning Red. Batman sa Cinema 3. 270 pesos ang babayaran. Liwanag dito ngayon. Meron ng sinehan. Yan ang manood ng sine dito sa Quezon, Manila. Fourth floor pa rin tayo. Ayan, andito ang Cebuana sa fourth floor. Mang Inasal din, dito rin sa fourth floor makikita. One Bingo Place, dito sa fourth floor to. Yung mga nagsusugal-sugal. Popeyes. Tapos Bose Coffee Shop, andito din sa fourth floor ng SM Manila. Dito ang Kuya J. Aristocrat. Ramen. Ito yung isang may cinema. So, kanina, kita ninyo, di ba? Mayroong cinema 1, 2, 3, 4, 5, and 6 andito sa banda rito. Pero yung cinema heaven dun sa banda ron. Ito rin, oh. Yung sa listahan ng mapapanood. Yan, banda rito. Sa banda rito. So, akyat na tayo, no? Para makita natin yung iba pang pwedeng tignan dito sa Manila. Fourth floor, may mga guard dyan. Hindi ko lang alam kung sisitahin ulit ako. Yan, oh. World of Fun ito eh. By the way, itong DFA sa 5th floor, tabi ng World of Fun. DFA ito sa SM Manila. Dito yon. Pero syempre hindi matao ngayon dahil nga Sunday. Kapag kaibang araw, lalo na yung Monday to Friday, sobrang matao dito. 5th floor ng SM Manila, ito na yung, diba, masahe, ganon, buko din, anything about pampaganda at iba pa. Dito nga ang Medical City, 5th floor. Ito pa rin yung sa Department of Foreign Affairs, sa 5th floor pa rin siya. May fitness gym, Anytime Fitness. Anyway. Ito makikita mo mga damit na to ng mga bata. Damit-damit. Sa third floor. Iikot lang tayo sandali. Tapos bababa na tayo. Ito pa rin ako. Toys. Mga nakikita ko dito mga pambabae ba to? Oo, mga pambata, mga pambabae. Kids wear. Sleepwear. Bababa ako. Second floor department store.
Dito naman, mga tahan na sapatos, pambabae. Women's shoes, dun. Men's shoes dun sa banda dun. Ayan. Mas maraming tao yata dito. Dito. Converse, ganun. Word balance. At iba pa, syempre. Tapos dito ka na rin makakabili ng mga luggage. Mga panlalaki usually itong mga nandito. Kids shoes din, lalaki. Kanina kasi diba sa taas, mga pambabae yung mga nakita natin. Pero dito mga panlalaki na mga patos, ganun. Ano dito, mabibili. Women's accessories, meron pa rin pala dito. Women's wear. Ayan. Magsasawa ka dito, madami kang pwedeng pilian. Kaya lang, syempre, kailangan ng budget. And finally, dito na tayo sa may ground floor department store ako patungo. Sinabi huwag yung pakainin, di magapat. Ito ang makikita mo naman. Madami. Oh. May mga damit pa rin. Medyas. Basta madami kang mabibili dito. Kailangan mo lang ng pera. Ito yung sinasabi ko kanina na pabango. Darito naman ay menswear. Yung wallet, pantalon, shorts. Madami dito. May mga sale shoes 50% off, 20% off, ganun. May part din dito na pwede kang, kung masyadong hindi mo fit, ganun, duration. Ayan. Polo. Kasi pa-exit na rin ako. Pinakita ko lang yung pwedeng makita dito sa first floor ng SM Manila. Tapos exit na ako. Rin siyang sinut para mabigyan ng ideya ang mga iba. Maaaring sa mga susunod na araw pupunta din sila dito sa SM Manila. Ayan, so salamat sa pagsubaybay. So ito na yung exit ng SM Manila. Goodbye.